welcome back to our channel. Today, we are heading towards Traunstein. Samahan niyo kami. Tara! Maganda na naman ang araw, kaya lakwatsa na! And here we are sa Traunstein. Ito ang pinakamalaking chapel dito sa Germany. Again, chapel, hindi church. Kaso, ng day na yun, sarado siya, kaya hindi namin pwedeng mapakita ang loob. At dahil doon, inikot na lang namin. So, itong chapel, located siya sa gitna ng park and sa tapat ng parking lot. Maganda siya. Oh, diba? At syempre, ang bata, eating na naman. Ito ang kanilang old town. This is the second church. Sarado din siya nung araw na yun, kaya hindi rin namin mapasok. Pero maganda din po yan, maliit nga lang. At itong si Arkin, house daw po niya ito. Kinkin, come here. So, madalas in-spell niya pa yung mga letters dyan. Diba? And ito, playing again. Ganyan po siya, mahilig siyang tumakbo, kaso nakakatakot. Lalo na pag sa may kalsada, ang bilis. And ice cream time again. Oh, yung friend ko kumakaway. Hi! So, dahil may ice cream, libot-libot muna. So, nung araw na yan, maaraw siya pero malamig. Kaya, ayan, naka-hat, naka-vest. And now, kasama na namin si Ninang Zara and Ninong Christian. Pinlano po talaga namin pumunta dito kasi dito kami kakain ng dinner. But before that, here is the church kung saan nagsimula si Pope Benedict XVI. Kung maaalala nyo, si Pope Benedict XVI is a German Pope. Ito yung loob ng church. O, diba? Ang ganda! Kakaiba din yung itsura ng loob, pero sakto lang yung laki nito. And yung bata naglaro, and naghag pa ng poste. Talaga naman. Walking again. At may masaya na naman pong bata sa kanyang new toy.
namin yung Old Town. At ito na nga ang kanilang water wheel. Paboritong paglaruan ni Arkin ever since. O ayan, play again. Tingnan niyo yung puno, oh, ang laki, diba? Ito ang old water pump nila. Naka-display na lang po. Water machine, water pump. And here comes the sticks again. Running and playing with Daddy with his sticks. At eto na nga, ang favorite naming ramen. Ang ninang, mukhang gutom na. Kainan na. Smelling daw siya ng flowers. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng mga purples. O, dahil nauna silang natapos kumain, naglibot ang mag-daddy. Ito yung view sa other end. O, diba? Ang ganda. And nagka-count pa ng houses ang maliit na bata. 5 houses. Another church from afar. We've almost reached the end of our video. So if you like this video, please click subscribe, turn on the notification bell, and leave a comment. And just a reminder, always spread love, kindness, and positivity. Thank you for watching. God bless you all.